Mic check. Okay, so welcome back to Learning Buddy. This is Sir Marvin. At sa episode na ito, ang ituturo sa inyo ay kung paano tayo maglalak ng ating Facebook account or profile. So, syempre, ang una nating gagawin, pupunta tayo sa Facebook and then tingnan muna natin yung ating profile. Pindutin ko yung picture ko or profile picture katabi ng What's on Your Mind. Pindutin. Pagdating dito, i-view as ko, no? So, i-view as ko muna siya. Okay, pinutin ang view as. Yan, so dito nakikita nyo, so ang nakontinura ay follow button ang nakalagay. So, hindi pa rin tayo safe dito kasi follow button siya. Pag finallow ka, ibig sabihin makikita pa rin ng tao yung mga pinapost mo, diba? And pwede kanyang i-message. Although sa messaging, medyo safe siya kasi pwede mo siyang ilagay sa archived messages o kaya naman ay sa mga filtered messages. Okay, so yan po ang itsura. Now, so ang gagawin natin para magawa natin yung sinasabi ko sa inyo na makapag-lock, no? Ipa-private natin ang ating setting at ilak ang ating Facebook account na sa ganun ay hindi tayo na-stalk o kaya naman ay hindi nagagawa ng masama sa Facebook. So, pupunta tayo doon sa may profile picture na nasa baba ng message icon sa kanang bahagi. Sa kanan, sa itaas na bahagi, katabi ng bell icon yung picture natin mismo na menu icon. Okay, pagdating dito, scroll down mo lang and pindutin mo ang settings and privacy. Pagdating sa settings and privacy, no? Yan, nakita mo na, nasa settings and privacy na tayo. Punta ka sa settings. And then, ito nga ang lalabas, diba? So, dito sa settings and privacy, pwede mong i-type na lang yung privacy shortcuts. Privacy, yan, yan. And then, profile privacy yung lalabas, pindutin mo yon. Yan. So, dito muna tayo sa privacy shortcuts. Now, dito makikita mo yung mga pagpipilian. Check a few important settings. I-manage mo yung profile. Alamin mo yung mga basics, no? Kung paano natin magagawa ang mga bagay-bagay sa Facebook. And ito na, punta tayo sa your activity. Who can see your future posts? Kapag meron kang tinataguan, ewan ko sa'yo kung bakit. So, pindutin mo itong your activity. Who can see your future post? Dito, meron akong mga inalis na tao, no? Yan. Nakita nyo, who can see your future post? Meron lang akong mga taong blinak from seeing my posts, no? Kasi sinample ko yun sa una kong video. So, ganito yung gagawin mo kapag may ayaw ka na taong makakita ng post mo kahit friend mo siya, kasi ayaw mo siya ngayon, friend, pwede mong pindutin yan. Okay? Try it now and then ayusin mo yung setting. Okay? Next, who can see the people, pages, and lists na pinafollow mo? Dapat siya ay naka-only me, no? Kung super private ka. Pero kung gusto mo ng friends yung makakita, pwede mong pindutin yan at palitan mo ng friends. Yan, pwede mong ilagay sa friends. Pero kagaya na sabi ko, dahil maglalak tayo ng Facebook, i-see more mo, ito sa see more and i-only me mo. Okay? So, sa ganun ay ikaw lang nakakakita ng mga pages na nilalike mo sa Facebook. Okay. Then next, who can see your stories? Punta tayo dyan, pindutin natin. So, kung gusto mo na makakita ng stories mo ay ang public, ilagay mo sa public. Okay? Pero kung gusto mo ng friends mo lang, ilagay mo sa friends mo lang. Kung gusto mo na ma-hide mo sa mga tao, kagaya nito, naka-check sila, alisin ko muna. Kung gusto mo naman na i-hide sa mga specific na tao na ayaw mo makikita ang story mo, ang gagawin mo ay i-check mo lang yung boxes dito. Okay? Halimbawa dito, ayaw ko makita ni Josh Ocular ang aking post, and si Leah Duruin, and for example, ay si, pili tayo dito, Celebram. Okay? So, sila yung mga hindi makakakita ng kahit anong stories ko, okay, sa Facebook. And also, you can click custom. Pag-click mo yung custom, pipili ka ng friends mo. Pag-click mo naman ito, yung mga chinek mo, sila yung makakakita lang ng mga stories mo. Yung iba, hindi. Yung hindi nakacheck. Okay? So, cancel ko lang yan, no? So, gawin nyo na lang. Depende na sa inyo yan. And then, yung comments, currently off for all stories. Ito ay sa story, no? So, punta tayo dito. Pag inon mo yan, ibig sabihin lahat makaka-comment sa story mo. Kapag ganyan, naka-disable, walang makaka-comment. Alright? So, yan ang unang tinuro sa inyo. Yan. And ina-update na natin. And balik na tayo dito. So, pagdating naman dito, ilalak din natin yung ating Facebook. Pagdating sa limit who can see past posts. Yan. Pag sinabing limit who can see your past posts, ibig sabihin, ililimit natin yung mga makakakita ng past posts natin. So, ang mag-appear sa timeline mo ay dalawa lang. So, pindutin mo yung limit past post and then, i-click ang limit past posts. Ayun. So, audience change complete. So, hindi makikita ng hindi mo friend yung mga pinost mo dati ng mga nakaraang panahon dahil nga ito ay nakalimit past post. Okay? And then, punta tayo dito sa ibaba. Punta tayo sa may who can see your future reels. Ito yung reels, yung Facebook reels, yung video, diba? So, kung gusto mo lang na friends lang, ang gagawin mo ay, syempre, hindi mo ipapublic yan. Ang gagawin mo ay ipipindot mo yung friends. Pindutin ang friends. Kung gusto mo naman na friends except mga kaibigan mo, pero may isa kang kaibigan na ayaw mo, type mo lang dyan. Ayan, halimbawa ito si Ma'am Abigail Abigan ng Rappler. Ayaw kong makita niya yung aking ipopost, no, na reels, mga video. So, hindi niya makikita yan. Pili tayo ng marami. So, as many as you want, no? Pero ngayon, isa lang si Ma'am Abigail lang for this vlog sample lang. And then, we also have this sa baba. Allow others to share your reels to their stories. Siyempre, dapat no, no? Para hindi nila makuha yung reels natin o yung mga short videos natin sa Facebook na gagawin natin. Pero kung gusto mo, yes. Pero kung ayaw mo talaga, no. Balik na tayo. And then, pagdating naman dito, natapos na tayo sa Facebook Reels. Punta naman tayo dito sa baba. Okay? Who can see your friends list? Pindutin mo yan. Yan. Sino ba ang gusto mong makikita ng friends list mo? Kung gusto mo ng friends, na-change natin sa ating friends na yung makakakita. Ibig sabihin, makikita nila yung listahan ng ating friends na pwede rin mutual friend nila. Okay? Pero kung ayaw mo na makita nila yung mutual friend nyo o kaya naman ng lahat ng listahan ng friends mo, walang mag-appear. I-only mo yan. Basta wag naka-public. Okay? So, yan. Mamaya sa resulta makikita nyo na hindi visible yung ating list of friends. And then, who can look up using the email address you provided? Dito naman, kundin natin. Sino ang gusto mong makakita ng email address na nilagay mo sa Facebook mo? Doon sa iyong link sa profile link mo. Okay, syempre, i-only mo yan. Pero kung gusto mo ng friends of friends, pwede mong friends of friends, pwedeng friends. Pero ako, ang suggestion sa inyo ay i-only mo lang. Okay? Pero kung merong mga taong gusto mag-send sa iyo ng Gmail, piliin mo yung friends. Okay? Balik na ako. And then, so tapos na tayo dyan, punta tayo sa baba. Who can look up using the phone number you provided? Pindutin yan. Sino ang gusto mong makakita ng phone number na provide mo? Okay? So, sino bang gusto mong makakita nun? So, ako inilagay ko ay only me. Pero kung gusto mo na friends, kasi halimbawa hindi ka nila mahanap, nagbago ka ng pangalan or nag-change name, kung gusto mo na hanapin ka nila base sa phone number nila, sa cellphone nila, pwede mong ilagay ay friends. Pero ako, suggestion ko sa inyo, only me lang. Okay? And then, dito tayo sa baba. Kalagay dyan, do you want search engines outside Facebook to link to your profile? Pindutin mo yan. Dito naman, hindi mo pinapayagan ng Facebook na mahanap ka yung profile mo mismo gamit ang Google. Okay? So, pag in-on mo yan or in-enable, ibig sabihin makikita ka or mahahanap ka sa Google. Halimbawa, hinanap ka sa Google kasi hindi ka nga mahanap ng tao sa Facebook. Pag hinanap ka sa Google, mahahanap ka po kapag ito ay naka-blue or naka-enable. So, ang gagawin nyo para hindi kayo mahanap, i-disable. Okay? So, nakalagay dyan, are you sure you want to disable public search? Pindutin ang disable. Okay? So, ganyan lang yan. Huwag mo nang baguhin yan. Alright, so, tapos na tayo dito sa ating unang setup. Okay? So, balik na tayo doon. And then, okay na tayo. Alright, refresh lang natin itong ating Facebook account. Okay na tayo dito. Balik na tayo. And, refresh lang natin. Refresh. Punta na tayo sa profile picture katabi ng what's on your mind. Pinutin ang 3 dots sa katabi ng edit profile. Pinutin ang view as. And ito na nga ang magiging itsura ng ating Facebook. Pwede lang tayong i-message ng kahit sino pero hindi tayo ma-add friend. Hindi nila tayo screenshot ko lang ito para sa thumbnail natin later. Okay? Hindi ka nila ma-add friend. Hindi ka nila ma-follow. Ang mangyayari lang sa iyo ay ano? Diba? So, ayan. Ang mangyayari lang ay pwede ka lang nilang i-message. So, mas secure tayo at mas safe ang ating Facebook sa ganitong paraan. Okay? So, sana may natutunan. Gawin nyo na ito para hindi tayo na-stalk ng kahit na sino. This is Sir Marvin and I hope that you have learned today. Thank you and see you next week.